So, walang iba ito naman point. okay, tonight meron tayong susolusyonan sa wiring ng motor ko kasi nilila siya sa manila then after nun, uh, hindi na alam kung paano nagkaroon ng ganung problema sa makina ngayon hindi makita kung ano ba yung naging dahilan ngayon sa mga nakaka maaaring maka-encounter ganito yung nangyari ipapakita ko lang medyo kahit ako natakot din so sa mga naka M3 uh, maaaring ano nyo rin ma-encounter nyo rin to dahil sa motor ko stock lang naman din to ang ginawa ko lang naman uh, gumawa lang naman ako ng kill switch then gan ganito na nangyari ngayon, uh, patay itong susian ng motor ko. So patay ang mismo linya. Pero kapag uh, dinikit ko siya, sunod-sunod siyang nag start Pero kapag uh, binuksan ko yung makina, ayun na, uh, sunod-sunod na ang nangyari. So yung mismong check engine nagbi siya sunod-sunod. Kaya kapag uh, binuksan ko yung makina, shit, ang init. Ang init ng makina yon uh, basta ganun yung nangyari. Ngayon, susolusyonan ko to. Susubukan ko siyang gawin. Uh, Doon muna ako sa labas para magawa ko siya. Alright, dito tayo papuesto sa labas para uh, may discuss ko mabuti. At may ilaw tayo nakatutok. Pero syempre, kukunin ko para yung improvise na ilaw. Para pwede ko siyang mapakita ng mas malinaw. Tapos tong cellphone ko, naka-open na rin ng flashlight niya. Alright. Diba? Improvised light. Yan. Yung gate, pasuyo na lang. Pasarado na lang. Kaya kamusta sa mga Range Riders and RG Community. Yan. Ano sa'yo, buddy? Bakit ka nagkaganyan? Wala, hindi ko maisip kung paano nangyari yun. Kasi nga, parang nagkaroon siya ng na sunod-sunod yung pag-i-startin yung makina. Kasi starter motor yon eh. Ngayon, yung starter motor. mag ignite lang siya o mag mag-trigger lang siya kapag nagkaroon ng supply. Lalo na kung ganun ang ano, nakapatay ah, ang susi tapos nag-start siya. Tendency pwede 'yun. Pero syempre, do double check ko. Ngayon, mag-start tayo dito sa ilalim kung nasaan yung starter relay. Tapos next natin, diyan tayo sa brake lever tapos sa start button Kung hindi natin makita dito Alright Ayan okay. Hindi ko na sya to totally papaklasin Kasi Masisilip ko na Ayan na Naybaba ko na Ito yung starter relay Okay Mapasin nyo Walang iba Na pwedeng magkaroon sya ng grounded Kasi mag-start lang sya Kapag itong dalawang to nakapagdikit na nagkaroon supply pero tendency dun lang sa negative sabihin meron na rin sya sa positive susubukan kong tignan din yung sa relay tanggalin ko tong relay ito ito sa sakit step by step tayo ingat lang kayo sa pagtanggal nito guys kasi sobrang hirap nya Karing saktang kayo. Ngayon, ikakabit ko na. Ayan. Yeah, nag spark Kala nga, tanggal ko muna Oo. nag spark sya. May grounded. May grounded. Uh, tinanggal ko to. Tapos nag spark Na parang nag-ihinang. Kaya next, ang tatanggalin ko, dito naman. Dito tayo sa handle. yun ang tanging magiging problema lang kapag uh, sabi natin na kung itong blue and black ay connected na tapos ito is negative kasi ngayon next ito naman yung brown and green yellow na dun sa brake lever ngayon ang linya nito is ignition. So, positive siya. Ngayon, tatanggalin ko tong Yan. Tatanggalin ko siya. Tapos, testing ko ulit. Meron pa. Ngayon, kapag kinabit ko to Tignan natin. Ito ha. Nawala. Pero, yung battery ko grounded grounded siya grounded ang next titignan na lang malamang dito nagkaroon siya ng nagkadikit siya rito na wala mo na nakitang burn marks or wala sa so, charger si charger to eh Okay din sa charger. Ito. Lights on and off. Headlights. Wala naman. Hindi kaya over voltage. Kaya parang nag-spark. Let's see. Voltahe. Bumababa. Kasi nga. Grounded. Pero ngayon wala siya na-encounter. Na, na nag-spark nag siya. kapag binuksan ko yung motor syempre may headlight tayo pero pa pinatay ko to wala na yun lang yun ayun o patay ngayon sa pag start ng makina walang nasa sense yung oh, check engine wala kung sana sa kanya is good pero tingin ko may problema to wala na. Ito. Balito yung ilaw na kinabit ko nung nakaraan. Pero tingin ko hindi naman to pwede maging uh, dahilan para magkaroon siya ng grounded. Uy. Nawala. Nawala, nawala siya, nawala. May tendency nga doon ang galing. Alright, right. May chance. May chance doon. Nawala yung spark. So, malamang palyado na yung ilo rin na ito. Tatanggalin ko na ito. Takot. Tinakot mo ako, buddy. Tatanggalin na kita. Ito kasing ilo na ito. Ito yung ilo sa sakyan. Na almost 45 watts. Or, pasa above. Mas mataas siya na pinaglumaan siya ng utol ko kaya ginamit ko dahil nakita ko naman sobrang lakas naman ng ilaw niya kaya papwede ngayon papalitan ko siya ng talagang ano na pang motor na kasi natakot mo ako buddy tanggalin na natin yung balot mo sinubukan ko pa naman tong pakabalot kasi nga ayoko nung mababasa sa, sa loob pero dahil sa it's time natanggalin na ibabalik na kasi dati kung ano kung sino ka kung ano ka wow diba damn gagrasahan kita ngayon kinalawang na siya kasi nga yung ulan sorry buddy ah kaya sa mga M3 na nakakapanood na ito guys uh, hindi ko siya na-recommend na gawin niyo yung ginawa ko sa motor ko kasi imagine nyo nung tinanggal ko to ang ganda nito ngayon my god inuubos na siya ng kalawang dahil hindi ko na siya nabibisita dahil binalot ko siya kuwa lang ako ng ano ng grasa so, makapasin nyo bakit grasa ang kinagamit ko kasi sa grasa ito yung mga narecommend na mga kasama nating riders na sa RG community na mga RG mechanics so yung mga lodi cake natin yan yan yung mga maestro natin. Ngayon, ang, ang advice nila, kapag nagbebechi ng yung mga uh, mo, especially battery, lagyan mo siya ng grasa. Magkakaroon pa rin siya ng direct contact. Magkakaroon pa rin siya, hindi siya maglulose contact. May iwasan pa ang pag, tawag ito, pagbebechi, no? pag chuchok. Tapos, yung linya na to, hindi pa kakalawangin. Kaya, may iwasan pa ang kalawang yan ngayon kung maulan naman to wala akong problema kasi pampante na ako na loob niya pinalamanan ko na yan sa loob ka masok sa loob ngayon tinakot mo ako buddy pero syempre susubukan pa rin natin syang ikabit sa kapaanda rin kailangan talagang pag kinabit ko to totally wala na syang spark tapos good back to normal nakapit ko to okay. yan then um, binalik ko na ang starter relay babalik to ngayon kapag kainano ko siya hindi na siya e spark o hindi na siya yung parang nag-welding okay na siya tester puksan ko yung makina tanggal okay reading 13 point ayan 14 14.5 Okay, okay. Ayos. Tapos, pagkapatayin ko, 14 volts. Okay naman. Ngayon lang, wala siyang ilaw. Tapos, kapag ka, binaklas ko ulit, bayaw sa thank you ah. Ngayon, pag tinapinaklas ko at kinaskas ko, wala na. Wala na yung par nag-welding. Ngayon, okay na. Naibalik na natin sa dati yung motor natin. So, ngayon sa video na to, uh, yun lang mga gagawin natin. So, unang-unang pinaka scenario na gagawin mo. Uh, tanggalin mo muna yung battery. Uh, pero, unang babaklasin mo is yung negative lang. Para hindi masisira ang battery mo. Pangalawa, Uh, check mo itong starter relay kailangan bakasin mo muna starter relay tapos uh, check mo ulit dito sa mismong uh, ito, battery tapos tignan mo kung may mga uh, linya na magkakadikit ngayon kapag uh, nakita mo wala namang linya na magkakadikit dito at kinabit mo na naman ulit yung starter relay at ganoon na naman syempre tatalon tayo dito sa brake lever tapos push button. na uh, yung pinakita ko nung una. Na yun nga, binaklas ko muna yung connection niya. After ko baklasin yung connection, ibinalik ko ulit yung sa starter relay para makita ko kung mag-o-okay. So nung nag-okay siya, uh, nakita ko na na may problema dito sa connection nito which is dun sa brake lever saka start button. So ngayon tinanggal ko muna yung connection dun sa charger para bukas na bukas aayusin ko siya, uulitin ko siya. Pagkatapos, uh, isa sa naga nakita kong problema pa, nung kinakabit ko yung battery, nag spark siya na parang may nag-welding. So, ang ginawa ko, binal tinanggal ko muna yung sa headlight, kasi headlight na lang yung natitirang uh, ibang accessories na kinabit ko sa kanya. Kaya, tendency nun, ito agad yung una kong kailangan tanggalin. Saka, kabisado ko na rin yung motor ko. Kaya dito sa motor ato, tagal ko na tong body, kaya kabis halos kabisado kabisado ko na ko nung sakit niya na, na ano ko na kagad. Kaya sa akin madali kong ano, madali ko nararamdaman na may problema sa motor ko. Na yun ang dapat kong unang i-check. Iche nung tinanggal ko, babalik uli, bumalik uli ako sa battery at nung kinabit ko siya, yun nawala yung problema para hindi kayo malito. Ah, uh, wag kayong ano, wag kayong basta-basta i-check yung ibang linya na hindi connected doon sa mismong problema. So, kapag ang problema is start lang, sa starter system ka lang, o sa ignition system ka lang. So, yung isa naman, dahil merong nag spark doon ka lang sa area na sabihin natin na, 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 natin na may pinagtapang ka, doon ka lang muna. So, subukan mo tanggalin yung sakit. Tapos, tingnan mo kung ano yung result. So, pag tanggal mo ng sakit, at uh, nawala yung problema na napansin mo sa, sa motor mo doon ka naman mag-focus sa mismong air na yun mas uh, mas masolusyonan so nung nag-focus ako doon nakita ko nandito ang problema kaya yon na na siya. So, so ngayon mga kagulong, natapos ko na yung motor ko at nagawa ko na siya. So, kung nagustuhan niyo yung video nito, click yung subscribe button at notification bell para update kayo sa video. At so, kung nagustuhan nyo to click nyo naman din yung like button para mas ma-inspire ako. <laughs> At kung meron kayong comment and suggestion, pwede kayong mag-comment sa comment section para pwede ko yung gawan sa susunod ko na video. Okay. So, ito si Pab Sam Santos. Ride safe, mga kagulong. Bye-bye!